Good morning sa inyo. Nandito tayo para sa meron tayong topic about motor control study. So, ito ang akong first vlog. So, magsimula muna tayo from basic sa onwards. Okay. Simulan natin sa mga device. Ito device and symbols. So, ayan yung mga symbols niya. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga device na gagamitin natin para sa motor control. So, start muna tayo magsimula. Yung mga may idea na, alam na yung ito. Ito yung gagamitin natin sa ating first vlog, which is start, manual, tsaka maggagawa tayo ng mayroong automatic. So, dito tayo, tingnan natin muna ang ating mga device. Ito yung motor. Ito yung symbols niya, naka M siya na may bilog tapos may paa. Pwede ring mamaya maano natin yung symbols niya, yung pinaka symbols niya. M na may bilog tapos may paa, tapos may ito naman yung contactor. Ito yung gagamitin natin para sa pag-contact ng mga supply natin at ito yung gamit sa control circuit device. So, ito yung ano niya. Ito yung M na may bilog tapos may paa. A1, A2 yan. Yung mga paa na yan. Ito naman, pwede naman HC. Holding coil ang tawag yan. Ibig sabihin, yung coil, ayan yung coil. Kapag sinuplayan ng tamang supply ay babaon tong blue na to at magko-contact itong mga line 1, line 2, line 3. Itong normally open ay magko-close contact. So, ito yung gagamitin nating breaker, 3-pole. 3-pole para sa main circuit breaker at saka sa 2-pole para sa control circuit. Ito yung gagamitin natin ng push button para sa start. Ang start button ay normally open siya. So, pag pinress mo siya, saka pa siya mag-close. Dadalo yung kuryente. Ito naman ang gagamitin natin, push button para sa stop, kulay red. Usually naka-contact na siya ngayon when operation para ma-off mo siya, ma-stop mo ang operation ay pipress mo tong pula na to na push button at i-disconnect niya yung linya. Ito naman ang thermal overload release gagamitin natin. Ito yung symbols niya na green. Pwede rin yung parang hook na magkabilaan, na magkadikit. Yan. Ito yan. Itong thermal overload relay ay, kung titingnan nyo, meron tong terminal na 4 bukod sa line 1, line 2, line 3. Ito yung 97, 98 which is normally open. Ito yung gagamitin natin, 97, tapos patagos 98. Ito yung gagamitin natin para sa trip light, trip indicator light. Yan. Kapag nag-trip itong ating control. Ito naman ang gagamitin natin para sa wiring, para sa operation niya. Itong normally close na 95 tsaka 96 na terminal. Ito naman yung reset kapag nag-trip siya at stop kung kailangan i-stop. So, ito yung selector switch na gagamitin natin. May 3 tong pihitan. Sa kaliwa, hand. Sa gitna, off. Ibig sabihin, kapag nasa kaliwa, hand, ito yung magko-contact itong symbols na to. Kapag switch yun sa gitna, mag-open silang dalawa. Kapag switch yung sa kanan, ay itong nasa taas ay mag-open contact at itong nasa baba naman ay mag-switch, magko-contact siya. So, ito yung flow switch na gagamitin natin. Itong bilog na may butas, ito yung gagamitin para sa pabigat para sa level niya, setting ng level niya. Ito namang may blue na pakwadrado, ito yung lumulutang-lutang sa tubig na para sa level ng tubig. Ito naman ang symbols niya. Yan. Dito tayo sa timer. Pwede rin natin ang start, pwede rin natin lagyan ng timer para sa automatic operation like ng mga tangke.
mga tangke na kunwari pag naubusan ng tubig ay magkakarga siya. Pwede rin dual operation para yung ating motor hindi mabigla sa pabalik-balik na supply ng kuryente kung sakaling maglaro ang tubig na pinaglalagyan ng float switch. Float switch ay yung kombinasyon nitong ito ang partner ng ang float switch ang partner nitong timer. So sa timer meron tayong seconds. Kung ito dito 60 seconds nakalagay dito, pero meron ding 10 seconds. Yun yung kadalas ito pwede mo to gamitin sa stop start na automatic. So yung 5 seconds sa mga Y delta reverse forward, pero dito muna tayo mag-focus sa ating stop start muna tayo. Ito yung transformer na gagamitin natin para sa pag-step down ng 480 volts kung 2 to 20. 480 volts yung ating gagamitin na example supply papunta sa 220. Ito dual na to, triplet tsaka buzzer, kulay pula siya pero orange ang gagamitin natin. Ito green indicator light para sa run, red indicator light para sa stop, tsaka orange sa trip. Ito yung mga example ng pump na pwede natin paggamitan. So dumako tayo dito sa symbols. So gaya ng sinabi ko kanina, dito tayo sa symbols motor. Ito yung symbols niya, M na may bilog na may ito alternating, ibig sabihin alternating current motor yan. Ito yung ibang example niya. Ito pag nakakita kayo nito, ibig sabihin 3 phase, tatlong linya ang papasok sa kanya. Line 1, line 2, line 3. Ito circuit breaker. Yan. Ito ang magnetic contactor ay may dalawang terminal ng supply, A1, A2, head holding, ibig sabihin coil siya. Thermal overload relay, ito siya. Ito yung dalawang klase ng symbols niya. So ito push button, normally open siya. Yan. So i-review nyo na lang. Yan. Ito yung function ng delay timer na time to open, time to close. Pwede mong gamitin yan dalawa, pwede ring isa, pero sa ating stop start mamaya ay isa lang ang gagamitin natin. Ito buzzer para kapag nag trip ay mapapansin ka agad ng mga employee. So ito mga indicator light, mga bilog yan, pagpasensya. Ito normally close, normally open para sa contact ng mga ating contactor. So guys, sabay-sabayan natin ang aking video. Part 1 pa lang yan. Sa part 2 ay tatalakayin natin ang mga control circuit, power circuit ng ating stop start na topic. So kung nagustuhan nyo ang aking video ay please click subscribe icon para updated kayo sa aking mga video na gagawin patungkol sa motor control. So kita-kits guys.